Hi guys! Welcome to Taiwan! Guys, before the airport guide, agad-agarin na natin itong Taiwan Lucky Land. Lucky. Lucky. Ayun na. Huwag mo nagagalawin, Nani. Huwag mo nagagalawin. Wag. Huwag mo nagagalawin. Diyan ako. Lucky. Start. Ako lang tapat. Doon. Ito. Yan. Lucky. Makita mo yun. Pindot lucky. Hindi ako. Talo ka niyan. Puminto ka ba? Bala ka. Pinto ka ba? Wow! 5,000 lang. Kulit mo eh. Okay lang. Pumindot ka kanina? Kasi nagdasal ako guys doon sa guardian angel nung pusang mga ganun. Laki. Thank you. Guys, pinagkakaguluhan si Den. Pinagkakaguluhan. Okay? Pinagkakaguluhan. Philippines. Thank you. Yeah, thank you. Enjoy! Thank you. Diba? Oh my God, ang dami ang follower. Biglang nagkaroon ng mga... Guys, can you subscribe to our channel? Just click then and Berto. So yun, after the immigration, lalabas na kayo dun sa may arrival area. Unang ginawa namin is to get our easy card. By Klook, guys, makaka-discount kayo ng mas marami. Please use our code Den and Berto for Klook discounts. And then sa pagkakuha namin nung easy card, kinuha rin namin yung Klook also for our SIM para sa aming internet dito sa Taiwan. And then after nun, don't forget for all foreigners visiting Taiwan, pwede kayo mag-register 7 days prior your arrival doon sa Lucky Land. So yun, mayroong QR code na ibibigay doon, isa-scan mo lang doon sa Lucky Land na area, tapos mananalo ka ng 5,000 NTD. Sayang yun, malaki-laki din yun. You can use that sa mga convenience store, sa MTR, marami. Pwede kang mag-grocery doon, tsaka mamili ng kung ano-ano. And then we use our GoTime Visa card for ATM withdrawal. So yun, so far, yun yung ginagawa namin. Tapos, pupunta na kami ng Ximending. Samahan niyo kami! As always, being the DIY traveler, all our trips are guided by Google Maps. We secured our airport express tokens na round trip na from Klook and exchange it sa airport na din. You tap the token in and insert the token out. Take note that the airport line is purple line. So from Airport Terminal 2 to Taipei Station, and then Taipei Station, you transfer to the Metro Taipei Green Line naman. From Beiman Station to Ximen Station, we use the Easy Card na. From Ximen Station, look for exit 6 and right outside, tada! Our hotel na. Ito pala, Ani. Ano? Kaya nga. Wow! Ito na. Ni hao! Welcome to Taiwan! Naandito kami ngayon sa Ximending. So this is the... Ximending ba? Ximending, yes. This is the feels na para kang nasa Harajuku daw of Tokyo. Yung ang crossing nila, para kang nasa Shibuya. Pero tapos hindi ganun rin silang ka-scramble na madami. Mga billboard sa paligid. Yes. Parang Japan din, no? Yes. Kasi diba, ito naman ay na colonized ng Japan way before. So marami silang mga culture na naiwan pa rin dito. Napansin ko rin, marami rin sa paligid ng mga billboard ng mga cartoon character. Tapos mga cute. May mga gachapon din, di ba? Gachapon, oo, nakita kami sobrang daming ganun kanina doon. So, yun guys, aside doon, parang feeling ko, pagka pumasok-pasok pa tayo, parang na siyang Myeongdong ng Seoul. Diba? Etong Ximending. Yeah. So, tingnan na lang natin yun guys. At samahan nyo na kami i-explore ngayon. Medyo nagugutom na ako. Syempre, ang aming first order of business ay kumain. At ang unang-unang namin kakainin ay yung famous nila beef na noodle. Yeah. Halika na, let's go. Beef Mami. Alam nyo guys, etong si Den,
pagka nasa Chinese kami na bansa, laging kinakausap yan na in-check. Pangalawang beses na ngayong araw. Unang araw, pangalawang beses. Dapat aralin ko na yung Chinese lang. Sorry, I can't speak Chinese. Oo nga. Sobrang ilang oras pa lang tayo technically dito. kasi si Den, in-check talaga yan. Pero hindi marunong mag-in-check. Grabe, kinausap niya talaga ako. Tapos parang kunyari nagkakaintindihan kami. Basta sabi niya lang, parang first time here in Taiwan. Tapos sabi ko, yes, first time. Sabi ko, very beautiful here. Tapos marami pa siya sinabi, hindi ko na naintindihan. Sabi ko na lang, sheshe. Oo nga eh. Ano ka kasi, yung itsura mo kasi parang good auntie. Good auntie. Ante! Good auntie. Dito sa Tawiran, meron ditong stoplight ng mga tao. Pag mabagal pa lang, malayo pa yung oras, mabagal pa yung Mabagal lakad. yung lakad. Pero Oo pag patapos na yung oras mo, like mga 10 seconds left, May running nagsisprint, tumakbo ka na daw. character yung stoplight. Ang galing eh. Tumakbo ka na daw. Kaya nga. Masasagasaan ka na. Ang galing. By the way guys, our hotel is Tomorrow Hotel and it is located paglabas mo ng Ximen Station, exit 6. Kasing konting lakad lang nandun ka na. Sobrang lapit lang niya. Sobrang talaga. lapit lang. So yung hotel namin, Very basic lang talaga siya. yes. Pero ang maganda talaga doon, sobrang laki ng kama niya. Na-upgrade din kami guys. Oo. Na-upgrade tapos pinakamataas na room kami. Tapos very basic, super siya, newly renovated. Bago yung CR, yung tiles, malinis. Yun lang, wala talagang bidet guys. Yun, nagdala kami ng sarili namin. Yes, nagdala kami ng sarili naming tabo, our savior. Siyempre, Tapos iba ng nakakatuwa handa. talaga dito sa Taiwan. Oo. Kararating pa lang namin, sobrang dami ng coupon. Correct. Doon sa airport, Sa binigyan kami airport ng pa lang. coupon. Doon sa train station, binigyan kami coupon. Pagdating Yes. sa hotel, may Pagdating coupon na sa naman hotel, kami. may coupon. Ang daming Yung coupon, freebies. guys, in-exchange siya, para siyang cash. In-exchange siya so kung anong product yung gusto mo. Kaya souvenir, ice cream, kung ano-ano mga coupon na nakuha namin. May 120 NDV worth of Watson goods kami. So, hanapin na lang namin mamaya kung saan namin Sulit mapapa-exchange talaga. yung mga coupons na yun. First day pa lang marami ng mga Yes! binigay sa atin ng mga... It's our lucky day. So ito guys, natikman na namin yung Shifutang. So, ano siya? Pinipilahan siya. Handmade na baba. Daily fresh handmade tapioca pearl daw. Melts in your mouth. Ganun yung feeling. Milky siya na creamy na milk tea. Parang meron siyang panutsa. Alam niyo yung panutsa guys? Ano siya? Basta, ano yun? Para siyang asukal na pula na caramelized lalo. Masarap siya. Magkano pala to? 120. 20 Each. Nice. After the milk tea, dumiretso na kami papunta doon sa authentic beef mami. From Shifutang, mga 1 kilometer ang nilakad namin. Nadaanan din namin tong sikat na mga claw machine. So after the claw machine, nadaanan din naman namin itong famous na oyster place. At ito na, malapit na kami makakain. Guys, ito yung hinahanap namin ngayon. One of the best daw na beef noodles dito na malapit sa Ximenting. Fuhong beef noodles. Ayun siya. Layo, 1 kilometer away. Dami. Sobrang crowded talaga dito, guys. Unbelievable. Sikat na sikat talaga siguro to, honey, no? Tingnan nga natin. Sarap. Talaga? Sarap siya talaga. Masarap siya talaga. Oo. Para ako naging newbie sa chopstick. Taba kasi nung noodles. Oo nga. First time. Guys, tingnan niyo yung taba ng noodles. Sobrang ano. Sarap nung beef niya. Tingnan mo na ba? Oo, masarap nga.
pagka nag-travel kami dito, ganito talaga yung gusto namin na experience eh. Yung kakain ka sa mga local na Go where mga, the locals go. o mga restaurants na kinakainan ng mga local. Mainit? Mainit. Chinese dumpling. Yung dumpling lalagyan din ng local na suka. Suka. Diba? Ayun guys, meron park dito sa likod namin. Yun yung makikita nyo. Tapos ito yung kainan. Yan ang aming reason kung bakit kami nakaupo ngayon dito at para kaming Bloated. inaantok na mga baboy. Ngork. Legit talaga kasi Legit. ang daming dumadating. Ang bilis Iba't ng ibang- pacing, iba't ibang Oo. klase. May Chinese, may Japanese, may mga Hindi, ibang... actually, puro mga Taiwanese lang sila. Ay, dami. Mga local talaga. Mga local. Iba yung mga local dumadating, may kumakain. mga bata, may mga Oo. galing school, may Kaya mga nga, ano, may mga naka-scooter. salaryman, ganyan, mga klase. Salaryman, Japan. Salaryman na Japan. Ibig sabihin, authentic talaga. Tama yung Sobrang busog na-discover ko. ko. Alam mo guys, kung hindi sobrang gutom na gutom kayo ngayong araw na to, pagkakain kayo dito, pipiliin nyo lang ni small. Oo, tama. Small lang talaga. Small lang talaga. Kaya ang kinuha namin na size, medium eh, pero bloated eh. Hindi kayang Grabe. ubusin. As ang Bloated. dami, Ang dami niya kasi. Ang dami nung tipak ng karne doon. So ayun guys, finish na ang aming first day here in Taiwan. Follow us for our next video.